Kung naghahanap ka ng budget-friendly mechanical keyboard na premium yung feel, pakinggan mo to. Ito yung Aula F75 na 3-in-1 gaming mechanical keyboard. Isa sa pinaka nagustuhan ko dito, mechanical hot swappable na siya. So pwede mong palitan yung switches anytime kung gusto mo i-customize yung feel ng keyboard mo. 75% compact layout lang siya with 80 keys. Kaya hindi siya sobrang laki sa desk, pero complete pa rin yung keys for work, gaming, or setup. Try mo din yung connection niya. Pwedeng via Bluetooth, 2.4 GHz dongle, or wired USB-C. Kaya sobrang convenient kahit anong setup mo. May 4,000 mAh battery na rin, kaya matagal bago malobat at hindi hassle gamitin everyday. Ang sarap din niya gamitin kasi gasket mount design siya. So mas soft at bouncy yung typing feel. Tapos less vibration and less noise pa. May sound dampening layers din, kaya creamy yung tunog niya. Ang satisfying pakinggan, lalo na kung mahilig ka sa mechanical keyboards. May full RGB backlight, multifunction knob for volume or media, adjustable kickstand, at compatible pa sa Mac at Windows. Plus, may iba't ibang colors at switch options din, kaya makakapili ka talaga ng pasok sa trip mong setup. For the price, sobrang sulit nito kung gusto mo ng premium feel, pero budget-friendly pa rin. Kung naghahanap ka ng budget-friendly na mechanical keyboard na pang setup, pang work, at pang gaming na rin, ito na yon. Nasa yellow basket yung link. I-check out mo na o i-save mo muna tong video para mabalikan mo later. I-share mo na din sa mga friends mo.